Oo, sa'yo dito. Ito. Hindi ko eh. Asa helmet? Ang kupta na, galing ka ron? No, it's fine. So. Are you holding for? I'm just gonna wear this and then... Galing ikaw, ano ba yun? Yeah. Sige, yun. Bakay tayo ron, basa tayo ron. Di, mag-raincoat ta kaya akong laptop. Ay, tapos. Ay, no! Aday. Ipil! Tabang, ang laptop. Try mo. Hindi lang ang mag-raincoat. Raga? Right. Talento. Ganda na yun, mabuha naman na yun. No, basta kay ko, lolo. Wala, daga ba? Hindi ko mag-raincoat, dito siya mag-raincoat.